Welcome back to my channel! Hello! And today, meron tayong bisita. Kasama natin si Aisha and Asi! So, for today's vlog, ang gagawin natin is mag-unbox tayo and magta-try tayo ng bagong drone. Na-order namin to nung 11/11 sale sa Lazada. For only, walang price pero ipopost ko na lang yung link. JJRC X12 GPS drone 5G Wi-Fi. Wi-Fi? Wi-Fi siya. FPV brushless motor. So, meron siyang 1080 HD camera, GPS dual mode positioning, foldable RC, drone quadcopters. Ayun. So, para mag-unbox, tawagin natin yung kapatid ko kasi sa kanya to. Lagyan dyan, Lloyd. Oh, pakilala ka daw. Hello. Okay, start na tayo mag-unbox. Open na natin yung box. Ang kasama ng box sa loob, plastic cover ng travel bag. And waterproof travel bag. Buksan na natin yung loob. Makikita natin sa loob una, transmitter or remote control. Pangalawa, drone battery. At charger. Tingnan na natin ang drone. Yan yung itsura niya pag naka-fold. Ganito naman yung itsura niya pag naka-unfold. Cellphone holder para sa cellphone at USB charger at spare props. Yan lang po. And we're back. So ayun, mamaya itetest namin to. Kailangan kasi nito ng micro SD card mo. Micro SD yung kailangan niyang card. Tapos, ito yung camera niyo. Mamaya itetest natin siya. Tapos, i-show namin sa inyo kung okay, kung gusto mo na Tapos, itetest natin siya. Tapos, titingnan natin kung maganda yung mga kuha niya. And kung stable siya. Yung battery life niya, titingnan din natin kung matagal siyang malubat. Okay? Babalik kami mamaya. Dito tayo magpapalipad ng drone. Psst. Asi! Hey! Tapos, tignan natin ang controller. Hindi mo kiting controller. Ayan na. Controller. Brake. Ano pa? Calibrate. Gyro.
Ay, baka mo. Baka mo. Nakalibrate ko yun. May mo kaming nag-ibay sulat ha. Sige ba? Okay, go nung iikot. Turn down, then change it. Okay na. Success na. Successful na. Ako. Ba't yung nagdad mo? Satellite 6. Hintayin mo natin, maging ano. Dapat ano. Pero try natin susunod na. Hello, explain ko lang po sa inyo yung experience ko dito sa drone.